Isang mapagpalang Sunday po sa ating lahat, mga kapatid ko kay Kristo. At this moment in time, purihin po natin ang ating Panginoong Hesus, na binigyan po tayo ng pagkakataon na magkakatipon-tipon despite na meron po tayong hinaharap na problema, mga nangyayari ngayon, pero gumawa pa rin po siya ng paraan para magkakasama-sama tayo kahit na hindi po in physical, through media. At dalangin ko po na sana po ay safe po kayo lahat sa inyong mga bahay. At the same time, ipanalangin po natin na ipadala po ng Panginoong Diyos ang kanyang banal na Espiritu para protektahan po tayo sa lahat po ng mga virus na gumagala dito sa mundong ibabaw. Meron po akong natanggap na isang text, isang joke sa isang text, at ito po ang nakasulat. Meron pong isang city girl ang pumunta po sa isang remote barrio. Kasi nga uhaw na uhaw siya. Sabi ni ate girl, "Granny, saan galing ang water?" Sabi niya. Sumagot naman si Lola, "Ay, dyan sa ilog, iha." Paarti ang ate girl. Sabi niya, "Ha? Dinidrink niyo yan?" Sumagot ang Lola, "Da, bakit sa syudad ba? Chinuchu?" You know what, my dear friends? Bilang tao po, lahat po tayo ay nagugutom at nauuhaw. Di po ba? Ano ang hinihiling po natin kapag tayo ay nagugutom at nauuhaw? Di ba? Pagkain at inumin. Lalong-lalo na po, tubig. Kung napapansin niyo po, ang dami-daming inumin sa panahon ngayon, meron ding gatas, mga soft drinks, katulad po ng Coke, Royal, Sarsi, to name a few. Hindi po ako nag-a-advertise. Pero, dapat pa rin po tayong uminom ng tubig. Kasi nga, ang tubig po ay napaka-importante po sa ating kalusugan. Dahil kung hindi tayo uminom ng tubig, hindi po tayo lulusog. At masama po yan sa ating kalusugan. In short, kabahagi po ng ating pagkatao ang tubig. Sa katunayan po, di po ba, sa siyensya, malaking porsyento ng ating katawan ay tubig. Kaya, gayon na lamang ang epekto pag ikaw ay dehydrate. Tingnan ninyo, yung mga nag-hunger strike, okay lang po na walang pagkain, pero dapat may tubig. Kung wala po, ikamamatay natin yun. Kaya nga sabi nga nila, ang tubig ay buhay. Water is life, hindi kilay is life. Joke lang po. Narinig po natin sa ating unang pagbasa, di po ba nagkakagulo ang mga Israelita kasi nga nagkaroon po sila ng water crisis. Kaya nga, dahil sa water crisis na yon ay inalipusta, sinisi, at naiinis sila kay Moises. Kasi nga, bakit naman kasi dinala sila sa isang disyerto na walang tubig? Ngunit, mga kaibigan, ang pagkauhaw po ay hindi lamang po physical. Sa ating ebanghelyo, makikita natin na ibang uri ng pagkauhaw ang taglay ng babaeng Samaritana. Ang kanyang masamang pamumuhay ay pagkauhaw na nararamdaman ni Jesus, kaya inalok siya nito ng tubig na nagbibigay buhay. Katulad po ng Samaritana sa ating gospel ngayon, tayo rin po ay patuloy na inaalok ni Jesus na lumapit po sa Kanya. Kasi nga, marahil ay iba't ibang uri ng ating pagkauhaw. May uhaw sa pagmamahal. Mga single dyan. May uhaw sa pagpapatawad. Uhaw sa pagkalinga. Uhaw sa katarungan. Uhaw sa katotohanan. Uhaw sa kapayapaan at marami pa pong iba. Ngunit, kung titingnan natin at susuriin natin, iisa lang naman talaga yan. Pagkauhaw po sa Diyos. Naalala ko po nung ako po'y nasa Cebu pa po. At doon po ako nagstay po sa pinakataas na tuktok ng bundok ng Cebu. At iisa lang po yung chapel doon. Alam niyo po ba na
4 hours, pag Sunday po, 4 hours ang spent ng mga taong magsisimba, pupunta lang po ng chapel, maglalakad lang po. Pagbalik po, 4 hours, all in all, siguro mga guguhay para taong na nasa taas ng bundok. Mas mapalad tayo na andito tayo sa city, accessible lahat. May sasakyan tayo, hindi na tayo maglalakad ng 4 hours. Ang tanong po, at this moment in time in your life, kayo po ba ay nakaramdam ng pagkauhaw sa Diyos sa buhay ninyo? Oo, walang sumasagot. Kasi wala akong audience. Kayo po dyan sa bahay, uhaw na uhaw po ba kayo sa Diyos? Kung uhaw na uhaw po kayo, bakit binabaliwala natin minsan ang kanyang presensya? Bakit tayo nagbibigay minsan ng pagpapahalaga sa kanya, most especially sa Mass? Bakit hindi natin magawang respetuhin ang tahanan ng Diyos? Sabi nga sa Hugot Lines, may nakuha ako doon sa FB kanina habang nagsiscan ako. Sabi nga dito, bakit pag narinig natin na God is coming, bakit walang nagpapanik? Walang pumupunta ng simbahan? Bakit ngayong may coronavirus, sabi nga, coronavirus is coming, lahat po nagpapanik, pupunta ng supermarket. Kasi nga, takot tayo mamatay. Pero bakit hindi tayo takot mawala ng Diyos sa buhay natin? Kaya nga, ang nangyayari ngayon ay isang paalala ng Diyos sa atin. Sabi nga sa isang meme sa FB, ano ba ang ibig sabihin ng lockdown? Lockdown means, it is time to lock yourself in the presence of God, down in your knees, which means, it is time to refocus. Kaya nga, hinihikayat tayo ngayong panahon ng Kwaresma na mas palalimin po natin ang ating buhay panalangin. Tingnan ninyo, for example, yung isda, tinanggal mo sa tubig, mamamatay. Yung ibon, tinanggalan mo ng hangin, hindi siya makakalipad. Ang panalangin po ay parang tubig at hangin. Hindi tayo mabubuhay kung wala nito. Ang pangangailangan sa Diyos ay pagpapakita na tayo ay tunay na tao. Kaya nga, tanggalin po natin ang maskara na meron tayo sa ating mga mukha. Yung maskara ng pagkukunwari na hindi natin kailangan ang Diyos sa buhay natin. Hayaan natin ang Panginoong Diyos na pawiin ang uhaw ng ating puso at kaluluwa. Nawa po ang ating maging panalangin ay katulad sa panalangin ni San Agustin. Lord, my heart is restless until it rests in you. Kaya my dear friends, keep safe. God be with you always. At sabay-sabay po tayo, kahit nasa bahay kayo, sabay-sabay po tayo sasabihin, virus ka lang, may Jesus kami, may Diyos kami. Amen.